Kapatagan. Sorry, Kapatagan na puntod tayo. Pero tanaw nang sa view, maka-wow. Kapatagan. So tanaw ni mo yung Kapatagan. View niya sa Kapatagan, nanami sa top. Pero di kayo nga top, pero kita na yung whole Kapatagan. Kanang na yung mga kani nga portion mo na sintro diya kita o diri nga portion sa natabunag bukid mo na sintro mo na ilang mga crops patinagana sa like chrysanthemum nataymingan nga sunflower ito na pichay sweet chai diya na tunga mo na puti ito sa atas ito dito paanda to carrots ako din mag-uuma dito sila misking ampay nila karong bagulang nagulan so karong dito nagulan dito kita unang view sa Kapatagan dagan kayo mga saging dito sila diri tabi na mga gulay alis kompleto sila kanaw na mo gi-specify o tamnan yun nila tanang mga kayutaan so tuyo ko na nimo so diya bunto na lang pero grabing gulayan diya Tingnan na Puros tanong Ano na siya tingnan na nice kayo wow kayo ang agriculture so thank you bye. Hi! So, nanapod mi diri. Minuta o kayog, iserta ha. Mga grupo sa motorista, picture. Okay, tungod. 15 minuto pa sa view.